Okay, sir. May problema ni. Okay, pakita na to ngayon, nanan, kabalo man ka Bisaya? Yes, sir. Kabalo ka mo Tagalog? I know. In English? Yes. Okay. Okay na, sipat po ang kamera. Pasensya na sa boses ko ngayon, medyo nauubo kasi ako. So, magandang umaga po ngayon sa inyo. Ako nga pala si brother ng Davao del Sur. Ang pag-usapan po natin ngayon, ako po ay naglilingkod sa inyo. Minsan nakaupo, minsan nakatayo. Pag-uusapan po natin ngayon ang isang tao na kakaibang nilalang. Hindi magtagal, tatawagin na natin at magkasama natin dito mismo sa ating tabi. Huwag lamang kayong lilipat ng istasyon, manitili kayong nakatutok ng ating channel ngayon. Ito po, ang pangalan po ng ating makakasama ngayon ay si Gibhart Iding. Kakaibang nilalang po ito. Kaya naman kasama natin siya ngayon at ilang minuto nandito na siya. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kung nalalaman nyo, yun yung mga number na inaaral ng kinder student. And A, B, C, D, E, F, G. Ayun, familiar sa inyo yun. Thumbs up kung na-gets mo. Okay, wala pa po tayong ginagawa ngayon, kaya tayo nagsasabi ng totoo na si Gibhart Iding na nandito na ilang minuto. Ilang segundo makalipat bawat minuto. Nakakain pa siya. Okay, pasensya na talaga kayo, nauubo ako, kabayan. Okay, nandito na si Gibhart Iding. Tatawagin na natin. Palakpakan na naman natin, no? Ready to rumble. Mali. Round of the applause. Hindi. Bigyan natin ng acknowledgement. I-acknowledge natin yung pagdating ni Gibhart Iding. Ladies and gentlemen, please welcome Gibhart Iding. Okay, sir. May problema ni. Okay, pakita na to ngayon, nanan, kabalo man ka Bisaya? Yes, sir. Kabalo ka mo Tagalog? I know. In English? Yes. Okay. Kay base sa ato ang mga pangutana karon natay Bisaya, Tagalog, in English. Gibhart, magsugod ta sa Bisaya nga mga question. Unsa imong masulti sa dimulasyon? Usap na ang pangutana, sir. Unsa imong masulti sa dimulasyon? Isa pa, sir. Unsa imong masulti sa dimulasyon? Unsay akong masulti sa demolusyon. Tama ba? Yes. Akong masulti sa demolusyon is Day of Recognition. Okay. Proceed ta sa next question. Nganong pariha ta naka-blow karon? Can you repeat the question, please? Nganong pariha ta naka-blue karon? Parihatan naka-blow karon because it's the same person. Oh. It's because the same person? Oh, yes. Okay, wa nay daghang rason. Okay, wa nay daghang pangutana kay kaulanon. Proceed ta sa Tagalog. Bakit maikli ang pela sa EDSA? Dahil wala na akong pera sa bulsa. Bakit maraming estudyante ang gustong makapasa sa TESDA? Oh, yan. Alam ko yan. Oh. Dahil, ulit. Bakit nagpupursiging makapasa ang mga estudyante sa TESDA? Nagpupursige na makapasar ang mga estudyante sa TESDA. Yun ba yun? Oh, Okay. Dahil paubos ang petsa. okay, disgrasya. Oh. So, about sa ekonomiya, bakit mahal ngayon ang luya? Mahal ngayon ang luya dahil sa bagong taon, isa na tayong pamilya. Gets mo, kuya? Okay, dyan ako nahihiya. Proceed tayo sa English. Oh, English para tayo. diretsuhan na. Oh. What kind of person do you like inside, outside? I like the person outside, inside because we were wearing pesticide. Oh. Pesticide. Oh. That is a fertilizer. Oh, yes. Paano na yung producer? Paano natin ma-organize yung mga member, yung mga janitor, yung mga doctor? Di mo alam? Oh. Paano na yung negosyo natin sa Bacoor? Masolusyonan yung negosyo sa Bacoor kay ang mga tigulang karon bag-o ra nakadawat og senior. Yun naman ko. Wala ko'y pabor-pabor. Unsa man? Kung pa-interview pa ka, di na. Pastok Di na, pastok. dili na pero isa pa. Pastok.
Nakayuyab karon wala. Wala nga murag na ah. Unsa man ang pangutana ha? Naa nga murag wala. Kay murag na siya pero wala. Mo na. Sige, next question. Pastok. Next. Bugas mais, bugas humay. Humay. Nganong humay? Because humay, lami ipare sa ginamay. Oh. Okay, isang tagumpay. Oh. Tagumpay. Pepsi o Coke? Pipsi. Nganong Pepsi? Kay makita na ako akong pinakadako nga ngisi. Okay, discuss it. Final question ha. Lucky Me o Quit Chow? Are you sure that this is the final? This is the last question. Lucky Me o Quit Chow? Are you sure that this is the last question? Final question. Lucky Me o Quit Chow? Are you sure that this is the final? I said this is the last. Lucky Me o Quit Chow? Lucky me. Why Lucky Me? Kay kung wa mi kwarta, mang lucky me. Wa na yun. Mahala ng kuan na. Dabrag. Karon na tay Bisaya, Tagalog, in English. Okay, go. Masulti na ako ano demolasyon no? Kuan. Eh, Okay. Proceed next question. go. Okay, wa nay daghang rason. Next pangutana. Okay. Bakit marami ang mga estudyante na nagpopursigi na makapasar sa exam ng TESDA? Nasya. So, about sa ekonomiya, tawag natin sa Bacoor. Paan? Ana man ko, wala ko'y pabor-pabor. Lahat giadto na ko, giadto. Next question. Pastok. Bugas mais, bugas humay. Okay, isang tagumpay. Tagumpay. Next question. Iya, di ba tayo? Kay makita na ako akong pinakadako nga ngisi. Okay, discussing. Proudly. Proudly. This is the final and the last portion. Ay, mo na lang kong katawan. Tawa na yung ko. Ano na kong katawan.